Will, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun, Emmy? Alam mo, 1 buwan ka na naliligaw. At napag-isipan ko na rin na baka hindi ko na kailangan patagalin pa. Ha? Papakasalan mo na ba ako agad? Ikaw na magpo-propose? Hindi! Sira ka talaga. Ang ibig kong sabihin, sinasagot na kita. Seryoso ka? Girlfriend na kita? Teka, mahal mo na rin ako? O baka naman, nadala ka lang sa pagiging masarap ko. No? Ay nako, nakakainis talaga to. Ang kulit mo talaga, Will. Lagi ka na lang nagpapatawa sa seryosong usapan. Pero, totoo to? Official na tayo? Oo nga. As in, tayo na. Wow! Finally! Pwede ko nang ipagsigawan sa buong mundo na ang girlfriend ko ay ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa! Ay! Shh! Ako, ikaw talaga. Huwag mong isigaw. Baka maagaw pa ako ng iba. Bahala ka dyan. Gawin ka? Eh sino ba naman magpapakawala sa lalaking kasing pogi ko? Para kang sira talaga. O sige na nga. Isang I love you naman yun. Pagpatibay ng relasyon natin. I love you. Eh, parang nahihiya pa. Lakasan mo naman. With feelings, yung tagos hanggang puso. I love you! Yun ah! Samahan mo na rin ng isang matamis na kiso. Mwah. Eh, grabe. Ang tamis nun. Parang magkakasakit ako sa sobrang kilig. Ha? Kakasakit ka dyan? Anong sakit? Diabetes. Sa sobrang tamis mo, kailangan ko na ng maintenance. Ikaw yun. Ay naku, puro ka talaga kalokohan. Ay, hala siya. Hoy, bakla. Bakit parang may iba sa ngiti mo? Wala. Oh, sis. Huwag mo akong ginaganyan. Kilala kita. Sa sobrang busy mong tao, nako, bihira kang ngumiti. Unless may nagpapangiti sa'yo. Ay, Emmy, tapatin mo nga ako. Sinagot mo na yung manliligaw mo, no? Oo, sinagot ko na nga. Wala na ako sa singles club. Congratulations, te! Sa wakas! Ay! Mababawasan na ang emote post mo sa Facebook. True. Wala nang love is not for me drama. Ay, totoo bakla. Finally. So, this time, pwede ka nang magkwento. Hindi na pwedeng loki-loki lang. Oh, siya, spill na. Anong pangalan ng boylet na maswerte? Will. Oy, Will. Pangalan pa lang. Pakak na. Pogi potential. Oh, so anong work niya? Hobbies? Saan siya nagtatrabaho? Dating history? Family background? Magkano ang sweldo? Anong nagustuhan mo sa kanya? Gaano kalalim ang dimple niya? Ang higit sa lahat, masarap ba? Grabe ka. Interview with a vampire ang peg mo? Isa-isa lang, te. Pero sige, ang pinaka nagustuhan ko kay Will, lagi siyang may oras para sa akin. Kapag kailangan ko siya, andyan agad. Para ako may superhero na walang cape. Eh, anong work niya? Ayun lang. Currently unemployed. Pero naghahanap siya ngayon ng trabaho. Ah, kaya pala full-time kang binabantayan. Walang ginagawa sa buhay. Hindi naman, tong bakla na to. May ipon naman siya from his last job. Ginagamit niya yun kapag lumalabas kami. Ete, paano kapag naubos yung ipon niya? Sinong magbabayad ng frappuccino mo? Take note ha, large frappuccino pa. Ang dami mong tanong, Ben. Hindi ka ba masaya na masaya ang kaibigan mo? Okay, fine. Ito na. 1, 2, 3. Masaya ako, te. Pero iniisip ko lang ang mga possibilities. Alam mo naman, hindi lang puso ang puhunan sa relasyon. Lalo na sa'yo. Nako, date to marry ang mindset. Naiintindihan ko naman, Ben. Pero may potential si Will. Nakikita ko yung effort niya. Naniniwala ako na hindi niya ako pababayaan. Ay, ewan ko lang ha. Ay, basta Ben. Masaya ako. Napapasaya ako ni Will. Mahal ko siya. Mahal niya ako. Sa tingin ko,
Sapat na yun para magsimula at para ipaglaban. Basta, alam mo ang pinapasok mo, te. Iba ka talaga. Lavarn kung Lavarn. Atake kung atake. Naman! Dear love, in a relationship. Yun agad ang nilagay ko sa Facebook profile ko noong naging kami ni Will. Para akong bata na hindi mapakali sa sobrang saya. Parang gusto kong ipagsigawan sa mundo na, ito na, sa wakas akin na siya. Excited akong palaging makita siya. Lagi kasi siyang may bagong baong jokes. Kaya kahit kaano kabigat ang araw ko, napapatawa niya ako. Kapag pakiramdam ko'y bibigay na ako sa pagod, andyan siya. Tahimik lang minsan. Pero ramdam mo yung presensyang nagsasabing, nandito lang ako. Lakas mo ko. 3 buwan na ang lumipas mula nung sinagot ko siya. At sa bawat araw na yun, wala siyang ibang ipinadama sa akin kundi kilig, lambing at saya. Kung ganito pala ang umibig, bakit ang tagal kong natakot? Babe! Aray! Ang sakit ng dibdib ko. Ano? Bakit? Okay ka lang ba? Gusto mo bang dalhin kita sa klinik? Naninikip kasi. Babe, parang aatakihin na ako sa sobrang ganda ng kadate ko. Ay nako, yan ka na naman eh. Nakakainis ka talaga, babe. Totoo naman, babe. Grabe. Sobrang swerte ko sa'yo. Tingin mo itong mga table sa paligid? Lahat yan. Naiinggit sa akin ngayon. Patay na patay ka talaga sa akin, no? Sa totoo lang, sa lahat ng ex ko, ikaw yung pinaka naramdaman kong jackpot ako. Ito na naman tayo sa comparison game. Hindi sa kinukumpara. Gusto ko lang iparamdam sa'yo na sure ako sa'yo, babe. Iba ka? Love mo talaga ako, no? Ay, gusto mo ba ng dessert, babe? Ay, buti na lang sinabi mo. Kanina pa ako titig na titig dun sa tiramisu cake nila. Ang sarap tignan. Pero 450? Ang mahal, babe. Nakakaya naman kung ikaw na naman ang magbabayad. Ay, bali, ako ba ang magbabayad ng dinner natin ngayon? Oo, babe. Kakarampot na lang kasi natira sa ipon ko. Pero promise, naghahanap pa rin ako ng trabaho. Yung konting natitira, ginagamit ko pang apply. Ganun ba? O sige, may extra pa naman ako ngayon. Orderin na natin yung tiramisu na gusto mo. Thank you, babe. Pangako, pag nagkatrabaho ako, babawi ako. Babalik ko to ng doble. Sabi mo yan ah. May interest pa yan. O siya, order na tayo. Ako natatawag sa waiter. Ayokong ma-stress pa yung napakaganda kong girlfriend. Limang buwan na kami magkasama ni Will. At sa panahong yon, unti-unting naubos ang ipon niya. Pero kinapitan ko ang pangako niya na maghahanap siya ng trabaho na hindi niya ako pababayaan. Habang inaantay kong tuparin niya yun, ako muna ang umako ng halos lahat. Pamasahe, pagkain, mga simpleng luho, pati ang gas ng kotse na ginagamit namin tuwing lumalabas kami. Hindi ako nagreklamo. Sa isip ko, baka nga ito ay hindi lang pagsubok para kay Will, kundi para sa amin bilang magpartner. Sabay sa hirap, hindi lang sa saya. Diba? Pero habang tumatagal, parang ako na lang sumasabay. Unti-unti kong nararamdaman ang bigat. Ang sweldo ko, parang dumadaan lang sa palad ko. Dahil pati ang mga personal na pangangailangan ni Will, ako rin ang sumasalo. Dapat ba akong magsimulang magreklamo? O dapat ba itong tanggapin dahil ito ang pinili kong landas? Oh, bakit ka napatawag? May nangyari ba? Babe, emergency. Si Cheesecake. Ha? Yung aso mo? Ano nangyari? Namumula yung mukha niya. Parang may nakain siyang bawal. Kinakabahan ako, babe. Ay naku, anong gusto mong gawin ko? Ihahatid ko ba kayo sa vet? Ako na lang magdadala, babe. Pero, nahihiyaman ako.
pwede ba akong umiram ng pang-vet? Hindi kayanin ni Cheesecake pag pinatagal pa. Gaano ba kalaki ang kailangan? Tumawag na ako sa vet. Sabi, depende sa test. Nasa 15 to 25K daw ang gagastusin. Ha? Ang laki naman nun. Babe, sorry. Ayoko lang talaga siyang mawala. Siya na lang kasama ko sa bahay pag wala ka. Okay, sige. Emergency naman kaya magpapadala na ako ngayon. Thank you, babe. Pero, pwede bang dagdagan mo pa ng 5K? Para na rin sa vitamins at mas maayos na dog food. Baka kasi kaya siya nagkakaganito. So, 30K ang lahat? Oo, babe. Pangako. Babalik ko talaga to sa'yo. Sige na. Mag-ingat kayo ni Cheesecake. I love you, babe. I love you too. Oh, bakla. Bakit hindi maipintang mukha mo? Para kang nalunok ng buwan. Ay nako, Ben. Ayoko sanang pag-usapan pero parang may malaki na naman kaming problema ni Will. Go. Spill mo na, te. Full chika mode ako ngayon. Makikinig ako. Naubos na yung ipon ni Will. 2 buwan na tong ganito. Wala pa rin siyang trabaho. Ako lahat ng gumagastos, pagkain, pamasahe. Kahit nga dog food ng aso niya, ako pa rin eh. Emmy, ang tanong, hindi talaga makahanap ng trabaho o hindi talaga naghahanap? Magkaiba yun. Sabi naman niya, naghahanap daw siya. Tinutulungan ko rin. Binibigyan ko ng pamasahe, pangdamit, pang-resume. Pero wala pa rin nangyayari. Di ba sinabi ko naman sa'yo noon pa, nung sinabi mong unemployed siya, nako, may kutob na akong magiging pabigat. Ben, nung mga panahon yun, syempre, puso ko ang pinairal ko. Naniwala ako sa kanya. Sabi niya may potential siya at pinanghawakan ko yun. Oh, ayan. Ilang buwan nang lumipas pero imbes na umangat, lalo pa siyang nakasandal sa'yo. Kumapal na ang mukha sa kakaasa. Mahal ko eh. Mahal mo nga, pero masaya ka pa ba? Emmy, imbes na gumaan ang buhay mo, parang ikaw pa ang humila ng batong ipupukpok mo sa sarili mong ulo. Hindi ko na alam, Ben. Parang ako na lang din ang inaasahan niya. Kawawa naman kung iiwanan ko pa. Ikaw, hindi ka ba kawawa? Dapat pareho kayong lumalaban. Hindi yung ikaw lang nauubos. Hindi nakakain ng pagmamahal, Emmy. Hindi ko alam kung paano ako lalayo. Parang ang layo na rin ang nilakad namin. Alam mo, bakla, hindi masamang magmahal. Pero dapat natututo ka rin pumili. Ang jowa, hindi lang dapat sweet. Dapat may provider mindset. Hindi yung puro I love you, pero ikaw ang nagbubutas ng wallet. My gosh! Mukhang sa ating dalawa, ikaw ang mas bakla. Ito naman. Nagpatuloy ang sitwasyon na meron kami ni Will. Wala pa rin siyang trabaho at ako pa rin ang bumubuhat sa mga dates namin. Napapagod na rin ako hanggang sa hindi na rin ako makatiis at tuluyan na rin akong sumabog. Babe, saan tayo kakain tonight? Parang gusto ko namang mag-steak ngayon. Treat mo ulit, syempre. Babe, pwede ba tayo mag-usap? Ba, seryoso? O siya, request ng prinsesa ko yan. Go! Will, pwede bang isantabi mo muna yung mga jokes at banat? Importante kasi itong sasabihin ko. O sige, ano ba yun? Kumusta na pala yung paghahanap mo ng trabaho? May tumanggap na ba sa'yo? Yung huling in-applyan ko, parang hindi ko vibe yung lugar. Mukha kasing nakaka-depress yung opisina. Pero don't worry, babe. May tinitingnan akong bago next week. Next week ka na ulit mag-a-apply? Saan ka naman kukuha ng pamasahe at pondo? Di sa'yo, syempre. Diba, nandyan ka naman? Will, paubos na rin yung ipon ko. Ako na halos sumasalo sa lahat ng gastos. Kotse, pati yung aso mo. Hindi ko na alam kung anong unahin ko. Ganun ba? Pasensya ka na. Kaya nga ako, gusto ko na magtrabaho para makabawi ako sa'yo. Ilang buwan na, Will. Pero parang walang nagbabago. Hindi ko makita yung effort na sinasabi mo.
Nagrereklamo ka na ba? Hindi ako nagrereklamo. Pero nasasakal na ako. Parang ako na lang yung kumikilos sa ating dalawa. So, wala ka ng tiwala sa akin? Ang gusto ko lang, makita mong may ginagawa ka. Hindi lang puro salita. Akala ko ba, suportado mo ko. Suportado kita. Pero suportang hindi ibig sabihin na ako lang gumagalaw habang nakaupo ka lang. Di nagsisisi ka na pala na sinagot mo ako. Sorry eto lang ako Hindi ba dapat sa isang relasyon, pareho tayong lumalago? Will, simula nung naging tayo, parang ako lang yung tumatakbo. Di sana naghanap ka na lang ng sugar daddy kung gusto mong umasenso agad. Hindi yun yung punto ko. Ang gusto ko lang, siguruhin mo na may direksyon tayo. Hindi yung puro I love you, tapos ako lang yung gumagawa ng paraan. Alam mo, parang lalo mo lang pinaparamdam sa akin na wala akong kwenta. Will, hindi yun yung intensyon ko. Pero kung hindi mo pa rin kayang tumayo sa sarili mong paa, paano na tayo? Kung ganyan ang tingin mo sa akin, baka tama ka. Siguro, dapat tigil muna natin to. Wow! Yun agad ang solusyon mo? Paano pa? Sa usapang to pa lang, hindi na ako komportable. Ayoko na maging pabigat. Akala ko, mas lalaban ka para sa atin. Isipin mo na lang ang gusto mong isipin, Amy. Tama ka. Paghihiwalay na lang talaga ang sagot. Dear love, hindi ko na pinigilan si Will sa desisyon niya. Masakit, oo. Pero mas masakit manatili sa isang relasyon na ako lang ang lumalaban. Tama si Ben. Hindi ako mabubuhay sa mahal kita lang. Natutunan ko na hindi sapat ang kilig, ang lambing, o mga pangakong babawi ako. Ang tunay na pagmamahal, may gawa, may direksyon. Maaaring magkaiba kami ni Will ng paningin sa buhay. Habang ako, gusto ko ng partner na may plano. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa aming dalawa. At sa huli, mas pipiliin ko ang sakit ng pagbitaw kesa sa sakit ng paulit-ulit na pag-aalaga sa isang taong hindi marunong umalalay pabalik.